ito mga kakarabay, concern ko lang po, bali kakalinis lang po nito. Almost 2 years po pinalinisan niya po, pero dinukot lang mga kakarabay, nilagyan po ng chemical. So sa 2 years na yun mga kakarabay, halos kalating taon lang po nagagamit dahil pandemic, hindi po nagagamit yung sasakyan. So pansinin nyo po mga kakarabay, yung aluminum pins niya kinain po ng chemical. So since nalinis po siya, dinukot lang, hindi binaklas yung dashboard, ito po nangyari. Imbis na malinisan, nadagdagan lang po yung dumi. So yan po yung mga trabahong shortcut mga kakarabay. Yan po. So sa sobrang dumi, lalong bumigat yung evaporator at saka may singaw po. Yan po yung evaporator natin. Parang ito yung chemical mga kakarabay na natitira, oh. Yan, oh. Hindi natatanggal sa paglinis. Yan yung mga chemical nya. So yun po. Ang akala natin is malinis na po yung sasakyan, pero lalo pong sisirain po yung evaporator. Yan po yung ang lalim mga kakarabay, oh. Yan, oh. Kinain ng chemical para lang ma-shortcut yung trabaho, mapadali. Yan, ito po yung evaporator natin mga kakarabay sa Avanza po. So nagpalit po tayo. 3 months lang po malamig, tapos nawala na po yung lamig. So yan, kung pansinin nyo po yung dumi nung unang linis, so hindi po nabawasan, nadagdagan lang po yung dumi. Ayan. Yan po yung trabahong dapat ganito po yung aluminum pins niya mga kakarabay. So yan pa yung trabahong shortcut. So alam mo problema yun mga kakarabay, basta po, pulido po yung gawa. Pero sa ganito pong kaparaanan, parang lang po, yung niloloko lang po natin yung customer. So yun po mga kakarabay, nagpalit po tayong evaporator sa Avanza po. Yan po yung sasakyan. Before and after, at least may idea po kayo mga kakarabay, pag yung may mga sasakyan, dapat yung gumagawa ay may malasakit din po sa kanila pong ginagawa. Hindi po yung kikita lang po. So napapabayaan po yung quality ng trabaho. Yan po yun mga kakarabay. So yun mga kakarabay, ang lamig po. Solid po yung papagawa ng customer. Ang lamig po ng aircon niya ngayon. So yun po yung advice ko mga kakarabay, hindi po baling matagal yung trabaho. Tsaka po, halos ganun din naman po yung price ng kailang dinukot lang. So pansinin, kung napansin ko po mga kakarabay, ang laki ng pinagbago. Nag-automatic na po yung pressure natin. So solid po yung sobrang lamig. Ganon din po sa likod, binaklas po namin yung ceiling, tapos nag-additional po kami ng insulator foam. So kung mainit po yung sasakyan yung mga kakarabay, ang lang po dyan, insulator additional. Malaking bagay po yun sa tag-init na panahon.
Yan po, napakalamig. ...2017 model to mga kakarabay. Hanggang 2021, isa lang po yung dashboard niya. So hanggang dito na lang po mga kakarabay. So yan po, super cool. Ang lamig na po. Ito po yung likod. Tinanggal po namin yung ceiling.